Hello, hello, hello. Gusto po kayong lahat, guys. Shout out to everybody from Facebook and YouTube. Hello. Kayo Facebook. Mag-comment lang kayo dyan, ha. Shout out natin si Pingot Mary Grace. Hello, ma'am. Ay, Pingot Grace Flores. Shout out from watching from Dubai. Seth Real. Shout out. And sino ba yung mga nandyan? Si OLS Jenna Trade Cosmetic. Shout out po sa Facebook and YouTube. And sa Facebook, YouTube, guys, shoutout kay Isidro Parmucho Vlog. Ayan. Isidro Pamutan Vlog. Ayan. Shoutout sa lahat ng mga nandyan sa Facebook and YouTube. Musta po kayong lahat? Watching from Kuwait, Marilu Press. Shoutout po sa inyo. And Set Real. Guys, malapit na tayo mag 11 million. Good evening, guys. Kumusta po kayong lahat? 11K. Ayan. Congrats, sir. 11 million. Ayan. Si Reed, shout out. Shout out Tamas. Vlog po. Ma'am Pemalid. Si medyo mabilis. Lins. Si Rayan, shout out. Daylin Pizas Bakbakauso, shout out. Si Ma'am Emily Portugal Praya, shout out. Marilyn Reyes Solomon, shout out po. M. Lautrizo, shout out po. 29 million in the house, maraming salamat. Like and share guys. Joan, shout out kay Joan Ancheta Macaraeg from Italy. Wow, ma'am from Italy, shout out po. Mel Agiza Barbin, shout out po. Darin, shout out. Jane, shout out po sa inyo lahat dyan. Mary Chris Samson Albero, shout out po. Ayan, tanggalin muna natin yung natin para hindi kayo makuliklig. And shout out po natin si Mary Chris Samson, si Dance Jabagat, tama ba ang pronunciation ko? Lord, shout out naman pro at promote po, alisin mo music background mo. Ano sabi niya? Oh, sige. Hindi siya violation, guys. Hindi siya hindi siya copyright, guys. Kasi matagal ko na ginagamit to, kakilala ko naman yung may-ari. Guys, pwede na siyang tawag dito. Tested ko na. Good evening po from Connie. Ma'am Connie, Cebuala. Shout out po, ma'am. Sa lahat po ng mga content creator sa Facebook and YouTube, guys. Guys, meron po akong YouTube, Facebook, Ganyan din yung pangalan ko. Ayan, 29 million in the house. Tears, anong pangalan ito? Tama ba yung pronunciation ko? Good evening po, sir. Sabi naman ni anong pangalan niyan? Si Teox. Ayan. Sabi niya, watching from Alabang, Muntinlupa. Si Ma'am Connie. Daylin Zaras from, shoutout po sa lahat. Sabi niya, kay Jasmine, Pizano, Pacano, and pagka ito, si Nels Jen, ang bilis ng mga comment nyo. Si Nels Jen from Saudi, Jeddah. Shoutout din po natin. Si Norb. Shoutout sa iyo, Norbs.
Si Norb Hub, basta Norbs na lang, may medyo man sa'yo, puntahan nyo na lang yung bahay. Yun na lang yung picture niya. Okay, so thank you po sir niya. Ayun, magandang gabi kasi nag-ano po kasi ako, 'di ba? Nag-post po ako. Nag nag dito para mapakilala kayo, akyat po kayo dito Okay. Ano lang ako saglit. Oo. Oh, nahihirapan kasi ako eh. Nahihirapan ako magbasa pag load ako. Dali lang. Naglo-loading pa ako. Guys, nakamute pala ako. Sorry. Nakamute po ako Ma'am LB, ay Ma'am Cathy, shoutout sa'yo Cathy. LB Martin, si Nels Jen, si Lida, Jen Siagan. Maraming salamat po sa yung pagpunta dito sa live ko. Guys, ang gawin nyo na lang po, puntahan nyo na lang po yung ano nila. Dali lang para ako naghahang. Medyo data lang kasi gamit natin Data lang gamit natin, saglit lang. Tanggalin na natin tong ano ko. Background natin. Baka malakas kumain ng internet to eh. Yan. Yan, okay na to. Yan, okay na yan. Para di tayo malakas ay, Pogi, shoutout from YouTube. Ayan, shoutout sa iyo. Ayan, meron pa tayong 20 million in the house. Shoutout po sa lahat ng mga nandyan. At Maclord, salamat po, Maclord. Ayan. Shoutout kay Apong Rudy. Ayan, guys. Sana labong Pogi, sabi na. Apong Rudy, shoutout. Ayan, maraming mga kaibigan natin dyan from iba-ibang OFW, Maraming salamat po sa always yung support sa akin, guys. Salamat po. Kahit maraming basher, okay lang yan. Tatanggapin natin yan kasi sanay naman tayo sa ano. Salamat, Lords. Sabi na Nor Habibs. Ayan, Mino, shoutout po. Bakulaw Vlog. Shoutout sa iyo, Bakulaw Vlog. From Facebook. Maraming salamat po sa inyo. Set Real. Shoutout po. Ika na pong pogi, sabi ng Prudi. Ika naman Prudi. Ako pa rin may ngalingwan, kami gagana kayo, ako mamangalingwan. Rudy from Spain yata or Italy yata, Italy. And guys, basta mag-connect lang kayo dyan guys Kung gusto nyo pong umakyat dito, walang problema. Okay? Para in case po naman pwede natin i-promote yung pangalan nyo. Okay? Ganun po, kahit paano makatulong po ako sa inyo, okay? Pasya po kami Maria Ana Paranyal. Maraming salamat po. Sabihin nyo lang po kung halimbawa from Pampanga, from Quezon City. Ganun po yung lagay nyo para maano ko po yung lugar nyo. Okay? Maria Ana Paranyal. Shoutout po. Dailin. Ayan. Welcome po, idol. Kulaman tala ding basher. Ay, oo. Sobrang dami ng basher ko, guys. Sobra. Hindi ko lang pinapost talaga. Sobra. Babasa po kasi ako ng mga message. Yung iba, ang papangit na mga message nila. Yung iba, below the belt. Pero hindi ko kailangan i-post yung iba. Para, siyempre, lalo silang sumikat. Baka kumuha
sila over ng mga followers, huwag ko na lang patulan, sabi nila. Marieta, shoutout po Ma'am Marieta from Kapangpang. Ikapangpangan pala dito guys, sa lahat po ng mga Kapangpangan dyan, community, mga Kapangpangan community, and salamat po sa iyong support sa akin guys. Thank you so much ha. Promotion load, salamat po. Eya, pinmangalingwan na balo ng apong rin. Italy, ninano ka. Apong shoutout kay Eden. Dali lang nga, nahihirapan ako sa dala ko sa makalimutan siya guys. Baka dali lang. Punta ako sa sa Facebook ko. Ayan, shoutout natin si Maria Ann Paranyal. Ayan, si Ruben T. Hubal. Siya po sir. And si NBN Mongo, shoutout po. Welcome po, idol. Rodora, Ma'am Rodora, shoutout po. Pabati naman po sa Lopez, Quezon City. Alam ko po yan, Ma'am. Alam ko malakas din po ako dyan sa Quezon City. Friend po, Scooby po. Jauralu Esguera. Promote nyo naman po ako, Lord. Sabi naman niya, from Cebu. Malakas yan ako sa Cebu. Maraming salamat sa Cebu, guys. Quezon City at saka Cebu, malakas po ako dyan sa views. Maraming salamat po sa support nyo dyan sa Quezon City and sa Cebu. Especially guys sa OFW, malakas din ako sa OFW guys. Sana all malakas kahit lugar. Kaya yun. Jessel Cruz, shoutout sa'yo Jessel Cruz. Sino ba yung mga hindi ko po na shoutout dyan? Si Magno Neba. Dali, wag natin itaas yung kilikili ko. Baka makita yung may tao siya. Shout po kay sa tropa ko dito sa Canada. Promote na rin po, Lord, sabi niya. Dailin, guys, ang masasabi ko lang, wag nyo nang hintayin. I-click nyo na agad yung picture niya. Puntahan nyo na. Sabihin nyo lang po, friend ni Edward. Ayun, gano'n lang po. Pag sinabi ng friend ni Edward Laksita, alam nyo na. Balikan nyo po yan, ha? Okay, Efren, shoutout sa'yo, Efren. Ayan, paki-promote po, Mr. Pink Kapangpangan. Sabi na, Apong Pink, yamin ba yung kaya mo yan? Ang tawag dito, yung Facebook page mo. Dapat ilagay mo yung Facebook page mo dyan, Apong Pink, para makita nila. Okay? Makaano lang kayo, maka-10 kayo, maka-20 kayo. Aba, swerte na yun guys, kasi mahirap talagang humanap talaga ng followers na 10. Depende na lang kung magbabiral talaga yung nyo guys, yung video nyo talaga. Yun. Pa-promote naman po, sabi naman ni Hilel, from shoutout po, sabi niya, Tiger! Ay, Ma'am Tiger! Mega shoutout sa'yo, Ma'am Tiger. Maganda to si Ma'am Tiger. Sobrang ganda ni Ma'am Tiger. Sino pa ba yung mga hindi po nag-shoutout dyan? Orlando Francisco. Good job. Guys, yung mga basher dyan na scripted daw yung mga sinasabi ko. Hindi po scripted yun. Sa mismong isip ko yung lumalabas sa bibig ko, sa isip ko, tsaka pinag-aaralan ko yun guys. Hindi naman ako basta-basta susulong sa gera kung wala akong bala. Diba? Yun. Diba? Yun ang masasabi ko po. Ano nga pong Judy, paki-promote po Mr. Pink Kapangpangan. Ayan guys, please connect isa pong kaibigan ko yan alos naman lahat po kayo, kaibigan ko naman po kayo lahat. Si Mr. Pink Kapangpangan guys, matagal ko na pong kakilala yan. Almost, siguro mga 3 years na rin ako kung gaano siya katagal sa vlogging, ganon din kami magkasama. Okay? Sino pa yung mga nandyan? Yung mga hindi ko na siya shoutout. Eden! Shoutout po Ma'am Eden from Macau. Wow, laki, from Macau. I love you, idol. I love you too, ma'am. Sobrang ganda mo, ma'am, na ako sa'yo nagaganda. So, alam niyo guys, sobrang maraming magaganda sa Facebook. Sobra. Siyempre. Mga alam namin yung magaganda. Dailin, hello po, Ma'am Dailin Bizaras Bacausio. Shoutout po. Ayan. Sino pa ba yung mga nandyan? Sino pa yung mga nandito? Si Maria Ana Paranyal from Bicol. Shout out from Barrio Sibukot, Barangay Balatot, Balen, Balukot, Kotkot. Tawa naman ako doon, Apong Pink. Pa-shout out po from Quezon Province, Marites, Sumaya. Shout out po. Shout out from Fresh Bakery, Bakey Bailey, California,
Ano ba yan, ma'am? Hindi ko mabigkas. Yan, medyo mahina ako sa pronunciation, ma'am. Lods, sa mga kaibigan mo dyan sa commentor PM sa Lidong Balik, sabi niya. Oh, guys, yan, PM nyo na lang daw sila, guys. Mas maganda PM nyo lang. Mas maganda, guys, manood kayo ng video nila, guys, ha. Hindi, okay, siguro ang minimum pwede nyo, para sa akin, guys, minimum na pwede nyo i-follow talaga mga 15 to 20 talaga. Para hindi actually guys lagi ako na strict kasi nga Lods, pakipuntahan po yung bahay ko, pakipuntahan po yung bahay ko. Hanggang na ako naman yung na-restrict. So sobrang bait mo, na-restrict naman ako dun sa mga kay Lolo. Kaya hindi lang po guys ha. Marites, shoutout po. Ayan, Lods, sa mga kaibigan mo. Ayan, wala na bang nagko-comment dyan? Ano lang po ako, lang live, mabilis ang live lang to kasi nag-try lang ako. 18 million, maraming salamat po sa 18 million na nakasupport. Ewan ko lang sa YouTube, kung may tao sa YouTube guys, maraming salamat po sa Facebook na always yung support sa akin. Yours Castro, ay kilala ko to si Yours Castro. Shoutout Lodi, galing Pasig, ayan, sabi ni Yours Castro, ayan. Bisdak sa North. Ito, kilala ko to, magaling sumayaw, di ba? Alam ko yung mga pinapanood ko yung mga video kasi nila eh. Ayan si Mama nun, ipalo ng Tapos si Bisdak North, Bisnak sa North, ayan. Ano to, sa ibang bansa rin to, si Sir Bisdak. Rainy Villasis Pagaria, shoutout po. Hi, shoutout po ulit, sabi niya. Watching from Antipolo Rizal, Rainy, ayan, tumatawa si Bisdak. Totoo naman Bisdak. Nakikita ko nga yung mga upload mo, di ba? Ayan, maraming salamat po sa pag-react nyo dyan for reaction, guys. Alam nyo, guys, yung reaction, ano din yan, gandang engagement yan. Kasi po, points po sa yan, sa channel nyo or sa Facebook page nyo, okay? Salamat sa shoutout, Lodi, sabi naman ni Start. Ayan, salamat po sa lahat, guys, na malapit na tayong malapit na tayong mag 11 million. Mga mga 9,000 lang pala, pero 9 million sinasabi niya. Sabi nila. Naglo-loading naman ako guys. Naglo-loading ako. Sorry. Naglo-loading tayo guys kasi medyo data lang ginagamit ko talaga. Yung copyrights guys, okay lang kasi pwede nyo naman hits lang yun. Wala na siyang copyright. Na lang siya po, sharing. Revenue, share ang tawag dito sa sino pa ba? Rogel de la Mark. Please, guys, pasuyo na lang po, ma'am. Pasuyo po si Troops Moto. 5 na lang po daw yung kailangan po. Guys, bigyan ko guys. 5 na lang daw yung kailangan pero sana po i-follow nyo. Troops po. Guys, kami salamat po sa mga nanonood sa YouTube. Kung si Ma'am Roman or Juan, shoutout po sa inyo. Hindi ko nakikita kung sino mga nanonood siya. Nawawala po kayo. Data kasi ma'am. Data ako.
data. Data ang gamit ko, data connection lang. Kaya mahirap talaga kapag data, guys. Kaya hindi ako nawawalan na pag data lang gamit ko. Plus Moto, I go now follow you. Wow! Oh, ang bait naman. Ma'am Rosemary, Dailin, salamat ha. Thank you so much. Chay, paha, shout umaapoy ako eh. Kailangan ko kasing magpa-apoy dahil papasunog na ako. Ayan, shoutout kay Chay. Ayan. Maraming salamat po sa pag-support kay kay Troops Moto TV, guys. 5 na lang po yung kailangan niya, sana po masuportahan nyo. Okay, maraming salamat po sa mga tamsak nyo dyan. Na 62, maraming salamat po. Thank you talaga. Gabi naman Ma'am Linda Francisco. Maraming salamat po Ma'am Linda Francisco. Taga saan po kayo Ma'am Linda? Kaya welcome po support always. Welcome po, support always. Sabi na Pisaras, Bacauso. Ayan. Okay, gano'n lang po guys ha. Basta ang gagawin nyo lang po is kunak-kunak lang kayo dyan para umunlad po kayo, okay? Kasi hindi ko naman po pwedeng i-promote lahat kayo. Baka magselos. Kaya mahirap kasi guys na baka may magalit sa akin. Kaya gusto ko po kasi ganun po yung aking estado. Sino pa ba yung mga nandyan? Andali, check ko muna sa Facebook guys. Tala ako sa Facebook ko, baka may tao, wala. Kasi baka walang nanonood guys. Andali, check ko muna. Oh, walang nanonood. Wala. Wala na nagmamahal sa Facebook ko, ay sa YouTube. Ayan. Okay lang yan. Nandyan naman kayo guys sa ating Facebook guys. Maraming salamat po ulit sa Jay, dali natin to naglolo ako. Laptop. Siya. BS Guerra, shoutout po ma'am. Kung sino ma'am o lalaki po, baba kayo, babae. Okay? Yun lang po guys. At Troops, balitaan mo ko, Troops mo to kung okay ka na, okay? Kasi ang maano naman sila, mapopromote kayo. Guys sana po makatulong ako sa inyo kahit papaano kahit mga tigisa sa 2, 3, 4, 5 hanggang 7 hanggang 10. Ayan. Ayan. Okay na guys. Trobs, okay na ba? Shoutout po sa iyo Ma'am Jo. Parang mukhang maganda si Ma'am. Ganda ni Ma'am. Opo. Shoutout po Ma'am. Maraming salamat po sa pagpunta sa live ko. Sorry.
ano ba dito, nagko-control. Ayan, pag nabago lang naman yung ano ko, nasa ano naman tayo guys. Okay lang yan guys. O yun. Ayan guys, malapit na tayo mag-end guys ha. Malapit na po tayo mag-end. Ma'am Cathy, shoutout sa'yo Ma'am Cathy. Magpantay Lydia, shoutout po Ma'am Magpantay Lydia from watching from Cavite. Sabi ni Ma'am Magpantay Lydia. Salamat po Ma'am sa iyong pagpunta sa live ko ang watching from Cavite. Ma'am Cathy, shoutout po kaya ka. Marami dakala salamat. Siguro hanggang dito na lang tayo guys. Ayan, sana guys. Ay si Vince, mega shoutout sa iyo Vince Villa. Bacolod City. Maraming salamat po sa inyo ha. Comment po kayo ulit. Click kita, sabi niya. Okay, okay na siya. Click. Watch me. Yes, at ako'y mag-end na po guys. Maraming salamat po sa inyo ha. Mampe, shoutout po sa iyo Mampe. Maraming salamat po Mampe. Shoutout po kay Mampe. Okay, at ako po mag-end na po ha. Okay lang po ba sa inyo? Dahil okay na ako dito sa 27 minutes at least nakapag-live ako guys. Good evening po Ma'am Pe Amancio. And yun. Okay na tayo din sa maraming salamat po sa pagpunta sa live ko guys. And I hope lahat po ay umunlad din sana kagaya ko. Grabe po talaga yung grabe po talaga yung followers. Biglaan talaga. Kumbaga from 4.6 po talaga guys. Tapos pumalo na siya ngayon papuntang 11 kaya blessing talaga guys, blessing talaga kaya naniniwala parang ganun, di ba? Naniniwala. And ingat po kayo diyan. And sa lahat po ng mga nasa Pilipinas, maraming salamat po and God bless you all guys. Balitaan ko po kayo mamaya kung nakuha na natin yung 11 million, di ba? O di ba? Baka may pa-share na naman tayo. Okay guys, malaming ako atin, Ma'am Pe. Mali ako mabanggit.